Welcome po sa ating episode ng Investment Product Review, kung saan susuriin natin ang isang investment product para malaman ninyo kung ito ay nababagay sa inyo, batay sa inyong investment objective, time horizon at risk appetite. Sa episode na ito, i-review po natin ang PSE Index Fund ng PhilEquity Management Incorporated. Maaari po kayong bumili ng shares sa fund na ito sa pamamagitan po ng inyong COL Financial account. Sa mga gustong bumili ng stocks ngunit walang oras o kakayahan sa pag-aralan, ang mga pasikot-sikot ng stock market o sa mga naghahanap ng isang investment na mataas ang kita sa karaniwang investment, subaybayan po ninyo ang video na ito. Baka ang investment product na irereview natin ngayon ay nababagay sa inyo. Tingnan po ninyo ang mga timestamps na nasa description sa ibaba kung gusto po ninyong i-skip o balikan ang mga specific sections sa ating video batay sa topic na gusto ninyong panoorin. Ngunit bago po tayo magpatuloy, disclaimer po muna tayo to comply with the rules and regulations ng YouTube. Hindi po ako investment expert o certified financial planner. Kailangan po ninyong kumonsulta sa isang registered financial consultant, planner o banker para malaman ang mga investment products na angkop sa inyo. Hindi rin po kami nagbibenta o nag-i-endorso ng anumang investment product or services o affiliated sa alinman sa mga kumpanya na babanggitin po namin sa aming video. Ang video content ay batay sa aming pag-aaral, karanasan at sariling pananaw and should not make us liable to any financial damage on the viewers. Ang mga impormasyon na aming sinipi ay batay sa mga references na nasa description section sa ibaba. Simulan na po natin. Ang PSE Index Fund ng PhilEquity ay isang klase ng equity mutual fund na sinusundan ng performance ng PSE o Philippine Stock Exchange Index. Kung ano ang composition at weightings ng mga stocks ng PSE ay, ganun din o halos ganun din ang composition ng PSE Index Fund. Ang risk rating ng PSE Index Fund ay 7 out of 8, kaya masasabi natin ang investment na ito ay high risk. Mataas po ang chances na maaaring mabawasan o malugi ang inyong capital sa investment na ito. Ang good news naman ay malaki po ang potential na kita ng inyong investment. The higher the risk, the higher the potential earnings. Bagay po ang equity mutual funds sa mga long-term investors na may time horizon na 10 years pataas. Ngunit kung kailangan po ninyong i-withdraw ang inyong pera in the short to medium term, less than 10 years, we advise not to invest in equity funds. As of December 2019, ang total asset under management ng PSE Index Fund ay approximately 3.8 billion pesos. Ang typical size ng mga funds sa kaparehong kategorya ay nasa 9.7 billion pesos. Kaya masasabi nating maliit ang asset fund na ito kung ikumpara sa kanyang mga counterparts. Sa kasalukuyan, ang fund manager ay si Wilson C. and he's managing the fund for 19 years. Kung kayo ay gustong mag-invest sa PSE Index Fund, ang minimum investment amount para kayo makabili ng shares sa mutual fund ay 1,000 pesos. At kung gusto naman ninyong dagdagan ang inyong investment, 500 pesos naman po ang minimum subsequent investment amount. Isa pa pong good news, wala pong commission o yung tinatawag na front-end load para makabili ng shares sa PSE Index Fund. Kaya buong buo po ang inyong pera na i-convert into number of shares sa fund at the time of purchase. Halimbawa, mag-i-invest kayo ng 10,000 pesos. Kung ang NAVPS o Net Asset Value per share ng fund at the time of purchase ay 10 pesos per share, magkakaroon kayo ng 1,000 shares sa fund. 10,000 pesos divided by 10 pesos per share. Wala rin pong back-end load o commission ang PSE Index Fund kung gusto ninyo namang i-redeem o withdraw ang inyong investment. Ngunit, may 1% penalty charge kung less than 90 days po ang inyong investment during redemption. Ang 90 days ang tinatawag na minimum holding period. Pagkalipas ng 90 days, wala na pong kaltas sa redemption amount. Dito naman tayo sa mga fund fees.
Ang total expense ratio po ng fund ay nasa 1.39% per year. Ito ang kabuuang expenses ng fund. Kasama na po dito ang 1% management fee at 0.39% operating expenses. Tandaan po natin, ang fund manager ang siyang nag-i-invest ng inyong pera. Siya ang pumipili ng mga stocks, bonds, money market securities batay sa prospectus. Diyan na pupunta ang management fees. May opisina na binabayaran, taxes, commissions during buying and selling of securities. Lahat ng ito ay expenses ng fund. Dito naman napupunta ang operating expenses. Kung pagsama-samahin po ang lahat ng expenses, management plus operating expenses, ito ang total expense ratio. Ang total expense ratio ay kinukuha sa fund taon-taon, may kita man o wala ang fund. Kaya piliin po ang mutual fund na may mababang expense ratio. The lower the expenses of the fund, the higher your earnings. Kahit na maliit ang expenses, kung ito ay i-compound sa mahabang panahon, that makes a lot of difference between a high expense ratio fund versus a fund na may mas mababang expense ratio. Ang epekto ng expense ratio ay mas lalong mararamdaman sa mga very long-term investments, 10 years pataas. Kaya uulitin namin ito sapagkat ito ay mahalaga. The lower the expenses of the fund, the higher your earnings. Saan po ba naka-invest ang inyong pera sa PSE Index Fund? Naka-invest po ito majority sa stock market. Kaya, kung kayo ay mag-i-invest sa PSE Index Fund, ang inyong pera ay gagamitin para i-invest sa common stocks listed sa Philippine Stocks Exchange. Gaya ng sinabi po namin, the fund will copy the weightings of the PSEI. As of December 2019, ang top 10 portfolio holdings ng fund ay SM Investments, SM Prime Holdings, Ayala Land, BDO Unibank, JG Summit Holdings, Ayala Corporation, BPI Metrobank, URC, at Aboitiz Equity Ventures. Ang top 10 holdings ng fund comprises approximately 70% of the total equity portfolio ng PSE Index Fund. Sa nakita po ninyo sa table, ang PSE Index Fund ay heavily weighted sa SM Investments at SM Prime Holdings. Ang dalawang stocks na ito are above 10% of the holdings. Sa nakita natin, ang mutual fund na ito ay nakadiversify sa maraming stocks. Isa ito sa advantages kapag nag-invest sa isang index fund. Hindi ka na mag-iisip kung anong stock ang kailangan mong bibilhin. The fund manager, siya po ang gagawa nito on your behalf. Paano ka kikita sa PSE Index Fund? Magre-reflect ang kita ng fund sa NAVPS o Net Asset Value per share nito. Ang NAVPS ay nagbabago everyday at the closing of the stock market. Dahil ito ay isang equity fund, kikita ang inyong pera sa pamamagitan ng investment, sa pamamagitan ng dividends at capital appreciation ng mga companies o stock holdings ng fund. Kung maganda ang negosyo, nagbibigay ang companies ng dividends, tumataas ang stock price nito. Kaya tataas din ang NAVPS ng fund. Tingnan natin ang performance o kita ng fund from previous years. Ang mga percentage na aming babanggitin ay net na po after deducting fund expenses. Ibig sabihin, kinuha na po lahat ng management fees and operating expenses ng fund. Makikita po ninyo sa table na ito ang 3 years, 5 years at 10 years historical na kita, pati na rin ang kita nito since inception nung ito ay nagsimula. Pagdating sa kita o earnings, titingnan po ninyo ang annualized return, wag po ang absolute return. Sa annualized return, maaari po ninyong ikumpara ang kita ng magkakaibang funds kahit na magkaiba ang kanilang mga time periods. Ang annualized return ay ang compounded rate of return na kita ng inyong pera taon-taon. Balikan po ninyo ang aming video ukol sa annualized returns. Para mas ma-appreciate po ninyo ang historical earnings ng fund, ipakita natin ang graph ng NAVPS. Ang kulay blue ay ang NAVPS ng PSE Index Fund. Ang kulay gray naman po ang benchmark. Ang benchmark ay point of reference o standard reference o tawagin nating barometro kung saan maaaring ikumpara ang fund. Kung ang kita ng fund ay mas mataas sa benchmark, ibig sabihin na outperform nito ang benchmark.
Ang benchmark ng PSE Index Fund ay ang PSEI o Philippine Stock Exchange Index. Ang PSEI ay binubuo ng 30 plus blue chip stocks weighted according to capitalization. Ang annualized earnings ng fund simula noong 1999 until 2019 ay nasa 9.5% compounded annually. Sa nakita natin sa graph, medyo mataas ng konti sa benchmark ang kita ng fund. Ang totoo, hindi nga dapat masyadong magkalayo ang returns ng fund against the PSEI sapagkat kinokopya lang nito ang weightings ng performance ng PSEI. Tingnan naman natin ang risk ng fund na ito. Dito po ninyo malalaman kung ang product na ito ay bagay sa inyong risk appetite. Ibig sabihin kung anong klaseng investor po kayo, conservative ba, mas gugustuhin mo bang mas maliit ang kita basta't buo o nakapreserve ang iyong capital, o high risk, gusto mong maximum earnings kahit na may potential na malugi o mawala ang capital. Marami pong paraan para makita ang volatility or riskiness ng isang investment. Nariyan po ang standard deviation, Sharpe ratio, Jensen's ratio. Gagawa po kami ng separate video para pag-aralan in detail ang tatlong parameters na ito. Sa ating product review na ito, gagamitin po natin ang standard deviation. Ang standard deviation ay isang uri ng measurement para malaman kung gaano kalawak ang akyat at baba ng kita ng inyong investment kung ikumpara sa average na kita nito. Ito ay tinatawag ding dispersion. Sa madaling salita, kung malaki ang standard deviation, mas malaki ang volatility o risk ng investment. Ang average standard deviation ng PSE Index Fund ay nasa 11.51%. Ito ay mas mataas ng bahagya sa ibang mga funds na kagaya nito. Please take note po, hindi necessarily masama ang isang investment na may mataas na standard deviation dahil it still boils down to you as an investor. Generally po, although not always, mas mataas po ang return sa mga investment na high risk. Ngunit tingnan din ang iba pang mga indicators ng fund gaya ng Sharpe at Jensen's ratio to assess the riskiness of the investment. Gagawa po kami ng separate videos on risk para mas lalo po ninyong maintindihan ang napakahalagang concept na ito pagdating sa investment. In summary, ang PSE Index Fund ay isang uri ng mutual fund kung saan naka-invest ang inyong pera sa common stocks listed sa stocks exchange. Nasa high risk ang kategory ng fund na ito. Nababagay po ang investment na ito sa mga long-term investors na may time horizon na 10 years pataas. Ang annualized compounded return o kita ng fund ay nasa approximately 9.5% based on a 20-year data. Ang pag-i-invest ay isang napaka-personal na desisyon. Una sapagkat pera mo ang ginagamit dito. Kaya napakahalaga na nakaayon sa inyong investment objective o goals, time horizon at risk tolerance ang inyong pag-i-invest. At higit sa lahat, wag na wag po kayong maglagay ng inyong pera sa isang investment product na hindi ninyo naintindihan. Sa tingin po ninyo, nababagay ba ang Philippine Equity o PhilEquity PSE Index Fund sa inyong investment objective, time horizon at risk appetite? O baka may gusto po kayong investment product na ating irereview? Let us know by posting your comments in the comment section below. Before you go, please support us and subscribe to our channel so we can create more free tutorial videos para po sa inyo. Ito po ang investment product review series ng OFW Power. Ako po si Fermin. Until next time, maraming salamat po.